So, hi guys! Welcome to my channel. So, good morning. Okay, kita nyo naman sa background natin, medyo may mga sinag ng araw pa. Umaga tayong nag-video ngayon or nag-vlog, okay? So, dahil maaga tayong natapos sa mga gawain natin sa loob ng bahay, dito tayo sa garden, ngayong umaga. Medyo mainit-init na, pero sakto lang naman, pang morning sun, sabi nga nila, okay, na maganda sa ating mga halaman. So, naisip kong gawin ngayong umaga is magpropa tayo ng ano pa nga bang ipapropa natin is kundi yung mga ating mga photos na medyo trailing na dito. Okay, so i-try natin silang ipropa ulit. So tingnan natin kung ano ba ang mga makukuha natin or ano-ano yung mga pot natin dito na pagkukuhanan natin ng ating ipropa. So, syempre, pag magpropropa tayo, kailangan natin ng, okay, ang ating mahiwagang gunting. Don't worry, guys. Ganito lang itsura niyan, pero na-disinfect na yan, na-sanitize na. Okay, hinugasan na natin sa alcohol. Okay, every time na magkakat kayo ng mga houseplants, you guys, is make sure na yung gagamitin nyo, if it's knife, o kaya cutter, o kaya gunting, make sure na malinis sila. Kasi syempre, ma-i-infect din kahit paano yung ating mga halaman pag sila ay nasugatan. So, una natin kukunin actually ito, guys. Ito, naisip po siyang ipropa. Okay, itong silver satin photos natin dito. Okay, ayan. So, balak ko siyang paging lush. Kaya lang, as you can see, lush naman na siya. Tapos malalaki yung kanyang dahon sa ibaba. Okay, at saka iba ilang puno yan, guys, so umiikot. So, naisip ko itong isa. Ayan. Medyo mahaba-haba naman na siya. So, hanggang dito. So, naisip kong ito, i-skunin natin. So, i-try natin i-cut. I-cut natin dito, guys, sa may parang node. Okay, ayan. Wait lang. Focus natin. Okay, lush naman na siya, guys. So far, itong mga nanditong photos natin, ito lang yung parang naisipan kong pagkuhanan ng ipropopa natin. So, kunin natin siya dito. Ayan. So, ayan na. Medyo mahaba siya, guys. So, hati-hatiin natin siya later. So, wait lang. Okay. So, maliban dito sa ating silver satin, okay, yung sinabi ko sa inyo dati na nakasahang dito or nakasabit, ayan. Ayan. Medyo malalaki ng kanyang dahon, guys. Diba, lush na siya. Ang dami ko nang inikot na ibinalik ko dyan sa lupa niya para magmukha siyang lush. Kaya ganyan yung itsura niya. Pero, ang dami pa rin sumusuloy, nagtitail na, gaya rin ito. So, kuhanan natin sila. So, ito is, okay, tingnan ninyo, guys. Cut natin siya dito. Wait lang. Mag-focus ka. Okay, so, kuhanan ko lang siya dito, guys. Sorry if, ayan. Okay, there you have it, guys. Meron na tayo ulit. Okay, isa. Kahanap pa tayo. Okay, dito naman. Ayan. So, ayan, pumasok na siya, guys. Dyan. So, i-try natin kunin siya dito. Okay, ayan. Ito yung lumaki na yung kanilang mga dahon, guys. Hindi ko alam. Pero malilit naman itong mga ito dati. And then, yung mga nandoon sa gilid, okay? I-try natin silang kuhanan kasi magaganda yung naging kinalabasan ng kanilang mga dahon. At may mga nalabas na, guys, sa ating steel mat. So, i-try natin silang kuhanan later. So, ayan, guys. Nakapag-harvest na tayo ng ating mga ipropropa ngayong umaga. So, medyo mainit na. Grabe ang alinsangan na naman kaya yung tagat-tag ng pawis. Hindi ko na naipakita yung pag-cut ko kanina ng ibang ipropropa natin na kinuha natin sa ating mga photos. Actually, konti lang naman sila kasi nakapag-propa na tayo nung nakaraan. Ang kinuha ko lang talaga ngayon is yung medyo trailing na sa kanilang mga pot. At last naman na yung mga pinagkuhanan ko. So, okay lang. Ayan, medyo mainit. Pasensya naman. Kung hindi aso talaga is may mga, ang dami nagdadaanan dito. Okay, papakita ko lang sa inyo. Ito yung ating silver satin na nakuha. Ito, medyo mahaba-haba, guys. Actually, first time kong magpropropa ng silver satin. Kasi, natatakot ako kasi parang ang hirap din niyang
pagbuhayin, I think na yung pagpropa, kasi may mga napanood din ako, parang nung nagpropa sila is hindi nagsucceed, pero itatry natin. Though dito sa atin is, nung binili naman natin sila is stable na, kaya napalash na natin. So yung pinagkuhanan ko kanina is pinakita ko naman sa inyo, lash na. So itry natin ipropa ito. And then itong ibang photos, okay, tingnan nyo guys, diba ang dako niya is ang ganda na. Okay, itry natin itong ipropa. Actually, ito yung mga nandoon sa may vertical garden, yung steel mat natin doon. Okay, kasi ito ay lumalabas na doon sa kabila. Parang nangangabil ang bakot na. So, kinat natin. So, ang ganda ng kanyang dahon, guys. Signan ninyo, o, diba? Ang laki na. So, itry natin din iba. Okay, parang mayroon tayo ditong hindi siya... ang alam ko golden photos eh, kaya lang nung nandun guys yung medyo naarawan na talaga siya, okay, nagmukha silang neon photos, pero ito tingin ko is neon photos ito guys. So ayan, dahil nangangabilang bakod na rin sila, so try natin silang ipropa. So saan natin ipropropa, gaya ng sabi ko sa inyo din ng mga nakarang video natin, parang hindi ko pa natatry or hindi ako fan ng water propagation. Pero ang dami ko nang narinig, ang dami ko na rin napanood na parang successful sila sa pag-water propagation. And then napakadali daw. So why not itry natin? So itong mga kinuha natin kasi ang dami naman na nating na propa, yung direct na siya sa soil mix or potting mix natin ng nakaraan ng mga photos. So why not itry natin sa water propagation? Okay, so nag-ready na ako dito. So meron tayo dito. Ilalagay natin sila sa mga clear na lalagyan para makita natin kung may development na or may mga lumabas ng mga roots sa kanila. So ito, parang bottles or garapon, ayan, nilagyan. Konti lang yung tubig guys kasi dapat ang mag-dip lang dyan is yung may aerial roots. So meron tayong dito if kailangan pa or marami tayong mapropa. And then ito, meron ako dito, diba cute siya? Para siyang test tube lang. No, wait lang, wait. Oh, ayan. Actually, na-purchase ko ito sa Lazada ata. Patagal na nakalimutan ko na, nandun lang siya sa sulok. So, gamitin natin ngayon. Diba, ang cute lang niya. If magandang tignan, or if umokay, yung mga ipropropa natin dito is, pwede natin siguro hindi na ilipat sapat, gawin na natin siyang pang-display. Pero yung mga ilalagay natin dito, guys, if okay na yung mga roots nila, gusto ko pa rin kasi nasa pot sila. Okay, ayoko nang maglagay as much as possible ng sa loob ng bahay ng halaman na naka-water propagation lang para malimit ko yung may tubig kasi 'di ba pwede pamahayan na ng mosquito or yung lamok. Okay. So unahin natin itong ating silver satin. So dahil first time natin magpropa ng silver satin, i-try natin sa water propagation. So, meron din ako ditong rooting hormone. Okay. Papatakan lang natin ng konting-konti lang naman to make sure na sana is mag-okay ang ating mga water propagation. So, meron ako ditong masitera na rooting hormone. Okay. Papatakan ko lang ng konti guys yung mga paglalagyan natin. Ayun lang. Konti lang. So, lahat yan lalagyan natin. Isang drop lang. Ayan. Para ma-make sure natin na mag-enhance talaga or marami siyang mag-create na roots. So, itry natin. Okay, wait lang. So, umpisa na natin guys ang pagkakat. Okay. Umpisa natin or unahin natin itong ating silver satin photos. Okay, dito lang natin siya ikakat guys. Kung mapapansin ninyo, ito yung aerial roots niya. Ito yung node. So, dito siya natin siya ikakat. Ayan. Yan yung ididip natin. Okay, itong kasunod naman niya, lahat naman na guys ng dahon na nakikita natin. Ayan, kung hindi aso, kapitbahay at mainit guys. Okay, nakikita naman natin lahat ng dahon niya is, kung mapapansin ninyo, nasa node sila. Kasi dyan sila pag tutubuan ng roots, aerial roots, okay? So, hindi naman na natin kailangan itong stem na ito. So, putulin natin. Yan. And then, dito siya natin putulin. Okay, so ito yung ilalagay natin mamaya guys sa tubig. So, ito pa. Sabi ko sa inyo.
Kung hindi aso, kapitbahay ang maingay. So, ayan. Tingnan natin kung makakailan tayo sa ating silver satin. Okay. Itong dulo, guys. Ayan. Kung mapapansin niyo yung sa bandang dulo niya, yung may pa-unfurl na, so, ito lang tanggalin natin. Okay. And then, ito is hanggang dito na lang. Kasi yung pa-unfurl, syempre, wala pa siyang aerial roots. Okay. Ito yung last. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ang nakuha natin sa ating silver satin photos. Okay. Actually, yung iba dito, if okay na nagkaroon na siya ng maraming roots, is ililipat din naman natin. Okay. Tignan lang, ililipat natin sa pot. Okay. Tignan lang natin kung ilang weeks or ilang days ang aantayin natin bago natin sila pwedeng ilipat. So, parang experiment to, guys. Pasamahan nyo ako. Excited na ako actually kasi first time kong mag-water propagation. So, ito, okay. Ito malaki. Gusto ko itong mga malaking dahon na ito eh. Okay, yan. Nakaisa tayo. And then, itong dulo is hanggang dyan na lang din. Though, meron siya aerial roots, kaya lang ayoko na kasi kaka-unfur lang nung nasa dulo. Okay, and then, meron tayo dito mga okay, yung ating mga, ano to guys, neon photos. Okay. Ayan guys, pasensya na. Paingit talaga. Okay, ito rin dulo natin. Though meron ding aerial roots dito sa dulo guys, kaya lang hindi ko na siya ikakat kasi kaka-unfurl lang din. Okay, ganyan lang tayo mag-propa. Same lang din naman sa soil at water kung hanggang saan yung kinakat natin. Pero syempre, this time kasi sa tubig lang natin sila ilalagay. Okay, ayan. Itong ating mga neon photos. Tignan natin kung makailan tayo dito sa ating neon photos. At sana talaga is mag-prosper sila. Okay. So, sabi ko nga, since marami naman na tayong napropa sa dinirect natin sa soil mix or potting mix, so why not, sabi ko nga, is itry ko. Okay, itry ko mag-water propagation. So, ayan guys, kahit papalis na karami tayo. So, unahin natin dito sa cute. Gusto ko dito ilagay dito sa cute guys is itong ating neon photos. Ayan. Ang palulubugin lang natin guys is ang kanyang okay, konti lang yung kanyang tubig, tignan ninyo. Nilubog lang natin yung kanyang node na may aerial roots. Okay, itry natin bawasan na muna ng konti. Okay, huwag nyo pupunin guys yung lalagyan ninyo ng tubig. Kasi if mababad na sobra, ang kanilang mga stem is pwede silang mabulok din or malusaw. Ayan, bakit may sumamang stem? Tanggalin natin, ma'am. So, itong malalaki dito ko ilalagay sa garapon. Okay. At maglalagay ako, tingnan ko dito sa ating cute na rock na ito. Maglalagay tayo ng silver satin photos. Okay, ayan. Hindi naman siguro yan. Dadagdagan ko na lang later. If need, dagdagan ng tubig. Ayan naman ang mga aso, guys. Pasensya na. Okay. So, ayan. And then, dito, marami tayong ilalagay dito sa ating garapon later. So, hindi natin ilulubog ng todo, guys, yung mga dahon. Yung mga nodes lang. Okay? Yung mababad lang sila sa tubig, pero make sure na hindi naman mabababad ang kanilang mga stem. So, ayan, guys. Nagdagdag lang ako. Ang ingit talaga ng aso. Pasensya na. Nagdagdag lang ako ng isa pang lagayan kasi medyo marami yung ating nakat. Okay, sandali. Okay, may tao palang dumaan yung nagbabahay-bahay. Kaya ang mga aso ay nagtatahulan. So, nagdagdag lang tayo ng isa pang lagayan kasi medyo marami yung ating na-cut, stem cut. So, lagyan ko lang ulit. Clear siya na garapon, guys. Ayoko namang maglagay doon sa mga lalagyan na colored kasi meron akong lalagyan dyan mga colored, yung glass na colored na hindi naman namin ginagamit. Kaya lang, gusto kong makita if nag-roots na siya. So, sa clear natin siya ilalagay. Konti lang na masetera rooting hormone. Okay, ayan. Meron na siya. Yung mga tubig pala, guys, na ginamit ko is yung tap water lang. Kaya lang, nababad siya or na-drain na siya for 24 hours or maghapon magdamag na naka-steady siya or naka-stuck na siya. So, ilagay lang natin itong mga natira.
Okay. Tignan natin if ilang araw sila magkakaroon ng panibagong fruits. Ayan. Saan natin sana magkasya ito? Dito natin sa malaking bibig ng lalagyan, ilagay itong medyo dalawa ang kanyang dahon. Tignan natin. Okay, wait lang. So, ito dito sa parang lalagyan, itong plastic, yung sa bottle ng soft drinks, ang nilagay natin dito is yung ating mga silver satin. Tapos, idinagdag lang natin, okay, yung mga iba pa, may neon, tapos golden. So, dito to guys. Clear ang gamitin ninyo para makita ninyo if marami na siyang roots. Okay. Then, that's the time na pwede na natin or pwede nyo na silang ilipat sa potting mix or soil mix or sa pots if ayaw na silang naka-display dito. Pero actually, yung iba is ginagawang ganito na lang, pang-display na lang. So, ito, natapos na tayo. So, ito yung natin nasa garapon, guys. Ayan. Ang nilubog lang talaga natin is yung node na may aerial roots. Hindi nyo siya pupunuin ng tubig, guys, kasi pwedeng malusaw yung mga inilagay nating halaman. So, iyan din po. Ito yung pinaglagyan natin ng mga ating mga silver satin. And then, ito yung cute. Okay. So, titingnan ninyo. Ito medyo puno. Itong isa lang. Kasi ayaw bumaba masyado nitong nilagay natin silver satin. So, ito tatlong klase siya. Itong nasa unahan. Ito is, wait lang guys. Okay, baliktarin ko. Okay. Ito guys is yung ating golden potus. Yung nasa gitna is yung neon. And then yung nasa dulo, ito is ang ating silver satin. So, tignan natin kung magiging okay sila sa water propagation. So, ayun lang guys ang ating nagawa this morning. Umaga pa kaya ito medyo mainit-init. Sana nagustuhan ninyo ang aking binahagi, ang aking ginawa ngayong umaga sa ating vlog. Okay. Sana is may nakuha kayo or actually parang first time din naman, hindi ko masasabi na parang legit or for sure tutubo ito, pero ayon sa aking mga napanood, nabasa, parang effective daw guys ang ating ang water propagation. So tinry natin at dinagdagan kasi natin ang ating rooting hormone, so sana maging okay sila. So ayun lang ulit, salamat sa panonood, see you on our next vlog or video guys, keep safe.